excited ako i-share sa kanya yung kwento kasi feeling ko magiging feel comfy ako sa kanya. So sobrang sinasapuso mo yung Korean culture. Ang napangasawa mo tuloy ngayon, Korean. Kakapanood mo ng K-drama, naging K-drama na talaga yung buhay mo. First boyfriend mo? Yeah. Kasi pangarap ko yun, first and last. Nag-guess ka ba sa Home Sweetie? Hindi na. Yes! Ay, apo! Di mo Tama! nag-guess ka sa Home Sweetie? Yeah. Kasi di ba yung mga schoolmate, Opo. classmate ni Miles? Pero nakikita na tayo sa ABS. Yes. Opo. Kasi bata ka pala, artista ka na. Yes. So kung isipin mo, ilang years ka na sa showbiz? More than 20. Kasi nag-start ako sa 8. Paano ka napasok sa showbiz? Sa Munting Miss You. Sumali ako doon. Umabot akong grand finals. Pagkatapos no, nag-audition ako sa isang teleserye between ni Miss Nora Honor. So yun yung first acting experience ko po. Kasi naghanap sila ng singer na maarte. Kasi nga, Young Carol Banawa yung hinahanap nila. Yun, nakuha ko kasi that time, ang alam ko lang marunong ako kumanta. Yung pinanglaban kong talent sa Munting Miss You, singing. Ba't yun ba talaga ang dream mo, maging singer? Oo, yun lang kasi alam kong kaya ko. Hindi ko alam na marunong ako umarte. So paano mo i-describe yung buong experience mo sa showbiz? Naalala ko, pagka-graduate ko ng college, magsa-stop na sana akong mag-showbiz. Pagkatapos ng Maria Flor de Luna, yun yung masabi kong hiatus ko po na wala akong kumukuha sa akin. Wala akong project. Tapos, nag-aral na lang ako. Parang ganun. Sinipagan ko na yung pag-aral. Akala ko that time, hindi na ako makakabalik. In-expect ko na rin naman na parang hindi talaga forever ang showbiz. Bata pa lang ako, like going bulilit pa lang, ini-instill na talaga sa akin ni mama na hindi forever ang pagka-artista. So, kailangan mong pahalagan yung pag-aaral mo. Kailangan mo magkaroon ng backup plan pag hindi ka na artista. Kasi one day gigising ka, wala na nakakilala sa'yo. Parang ganun kabilis ang buhay. Lalo na ngayon. Lalo na ngayon may digital media na, and ganyan. Ang dami ng platforms. Ang daming platform. So, mahirap i-sustain ang fame talaga sa showbiz. Tapos nakabalik ako 16 or 17 years old. Yun, dahil sa Pag-ibig yung teleserye na yun with Piolo Pascual. Okay naman din yung role ko noon. Parang yun yung naging comeback ko. Kaso, parang sabi ko sa sarili ko, ayoko na nung parang anxiety kapag after ng isang show or teleserye, di ko alam kung kailan yung kasunod. Tingin ko, may mga kumukuha pa rin sa akin, siguro dahil din sa talent. And mahilig ako mag-explore ng mga bagay-bagay. Like, alam ko, hindi lang din singing yung kaya ko, hindi lang din acting, hanggang sa napunta sa content creating. Anong year ka ba nag-start mag-content? 2015 po yata. Covers po muna yung ginagawa ko. Okay naman siya, pero nung time kasi na yun, pag nagko-cover ako ng song, hindi siya namamonetize. Kasi nga, cover lang siya. Copyright. Copyright. Sobrang lucky lang kapag hindi siya na-copyright. Like, ganun. Pero ang kagandahan nun, kapag kunwari nag-viral itong song na to, na kinover ko, nagkakaroon ako ng maraming gig, events, ganyan, na-invite akong kumanta. So, may mga ibang branded events din ako na attendan. So, Parang ikaw ang gumawa ng sarili mong mga opportunity and then they will come. And then na-realize ko, parang why not balik ako sa pagkanta? Kasi ito naman yung first love ko. Tapos, paano nanganak yung paggawa mo ng content na aside from covers? Yung first YouTube Fan Fest, na-invite ako, halos lahat ng umattend vloggers. Konti lang yung mga singers na kagaya ko. So talagang super na-overwhelm ako na sobrang daldal nila, sobra silang para sabi ko, hindi yata ako magiging vlogger ever sa buhay ko kasi hindi ko kayang gawin yung ginagawa nila. Like, bigla na lang ganyan sa camera, tapos, ganyan. Tapos, as an introvert, parang, Hirap, hirap yes. yun. Tapos, meron akong isa sa mga ate-ate sa showbiz, si Miss Yeng Constantino. Nagbo-vlog din siya ng time na yon. And introvert din siya. Kasi sabi niya, hindi naman kailangan madaldal, hindi naman kailangan ganito, hindi nga kailangan sa computer ka nag-e-edit. Sabi niya, so, parang nagpaturo ako sa kanya, ano yung mga app na ginagamit niya. Phone lang din minsan, ganyan. So, doon lang ako nag-start. Pero, ang ginawa ko, sabi niya kasi sayang yung subscribers ko sa channel ko. Like, that time may 500,000
8,000 subscribers na yata ako sa song cover channel ko. Pero nag-decide akong gumawa ng bago, mag-start from scratch na bagong channel para doon ako mag-start ng vlogs ko. Nag-start lang siya, gusto kong i-document yung mga special events sa buhay ko. So, hindi ko purpose na parang i-monetize yung channel, mga ganun. Parang makip yung memory sa isang video. Yun yung purpose ko po nung time na nag-vlog ako. Pero sobrang swerte ng first vlog, parang nag-viral siya, parang okay agad. Kinover ko yung sumali po ako sa worldwide walk ng mga INC. So, malaki po siyang event for us dahil million din po yung parang pumunta and maraming nanood or naaliw na sumabak ako sa ganun klaseng event, ang dami-daming tao. Pero ako, sobrang sa akin lang po yun, para talagang memorable experience. And hindi ko alakalain na yun yung parang magiging start ng career ko sa content creating. Kaya parang sabi ko, dun pa lang po, sobrang guided talaga ako ni God. Kasi like, pinatapos niya po muna ako mag-aral bago niya ako binigyan ng ganito. Kasi sabi namin ni Mama, nag-usap kami nung time na yun, kung binigyan ka ng ganitong career while studying, baka hindi mo natapos yung pag-aaral mo. So sobrang tama po ng mga timeline ng buhay ko. Nasa right time lahat. Nasa right time lahat. Paano yung sa K-pop craze? Yung Korean craze. Kasi nung Paano napunta doon? college days po, mahilig ako manood ng K-drama. Ano yung K-drama na kinahumalingan mo? Kasi ang unang-unang K-dramang nakahumalingan ko, Crash Landing. Crash Landing. Yun lang, sabi ko, ganito pala, nakakaloka pala talaga tong K-drama. Ikaw, ano yung unang-unang napanood? Reply 1997. Maganda? Maganda. Kinahangaan ko dun sa mga K-drama kasi po, yung paggawa nila ng story, like, ang galing po nila. Hanggang sa parang, sabi ko, nanonood ako, parang ayoko nang tumitingin sa subtitles. Parang gusto ko tumingin sa mata ng actors para mas ma-feel ko. Talagang ibang pagka-hardcore. Talagang umuwi ka na sa hardcore. Kami, masaya na kami dun sa nagbabasa lang kami sa Crash Landing. Pero ito talaga. So, iba yung feeling. Ayaw na niya magbasa ng subtitle. Yeah, tingin ko, mas lalo kong hahangaan yung emotions na actors. Pag alam mo yung lingwahe. Inaral ko din siya. Gano'ng katagal? Gradual yung pag-aaral. Pero masasabi ko, Una, mga parang keywords muna yan, diba? mahilig kasi akong manggaya sa pinapanood ko. Minsan kahit hindi ko naman alam, basta gagayahin ko lang yung pronunciation or sinabi. Yan, doon ko parang unti-unti akong nafa-familiarize sa words. Yung pagsusulat and pagbasa, magagawa siya in one day. Maraming hindi naniniwala, pero guys, sa mga marunong. One day. Oh! So after nito, pag ginawa ko tomorrow, alam ko na. Marami ako natutunan. Like si Sue, yung friend, si Sue Ramirez, naturuan ko siya one day. Nakakabasa Marunong na na siya. siya? Yes, magbasa. So eventually, nanonood ka, naiintindihan mo na yung sinasabi nila, wala ka ng subtitle. So, kaya mo na makipag-converse ng Korean. Yes. Halimbawa, sabihin mo, masaya ako ngayong araw na ito. So, 오늘을 행복해요. Okay. Parang pag nagsalita ka, parang yung mga Korean actress na rin. Ganyan nga din sila magsalita. Ba't ka na-in-love sa Korean culture? Ano yung pinaka nagustuhan mo? Pagkapunta ko, para siyang dreamland, parang ganun. Kasi, yun lang yung napapanood ko dati sa Korean drama. So, ang ginawa ko nung time na yun, nagpunta ako sa mga K-drama location. Kung saan nag-shoot? Kung saan nag-shoot. And sobrang saya ko na nung time na yun. Tumira ka sa Korea? Like 6 months po, for 6 months. Saan ka tumira doon? Sa Seoul po. Nag-aral po ng Korean language. Sino kasama mo nung tumira ka doon? Ako lang. First time ko mag-live alone. Hindi ka natakot? Hindi naman nakakatakot sa Korea po eh. Kasi dahil nga siguro nakakapag-converse ako sa mga native, sa local. So, wala masyadong fear? Walang fear. Plus, yung safety pa na talagang kahit 12, kahit madaling araw naglalakad ako sa labas, kahit madilim, alam ko, walang. Mag-isa ka lang? Opo, dami CCTV po. Takot din silang gumawa ng crime talaga dun. Simula nung parang maging into Korean culture po ako, nasi-share ko siya sa mga content ko. And ang daming mga natutuwa kasi like yung mga gustong pumunta ng Korea, through my vlogs, parang nakikita nila yung Korea. Parang naging tour guide ka na rin nila. Ito na lang tayo dito, parang na siyang tour guide natin. Pero eventually, nag-sign ka sa isang entertainment agency sa Korea. Paano nangyari yun?
May friend ako na tumulong po sa akin na may kakilala siyang CEO ng isang agency. Tapos, nag-sign ako para makakuha rin ako ng working visa. Tapos, makapag-aral ako. Hindi ko goal na parang magkaroon ng career sa Korea. Ang gusto ko lang talaga mag-aral and mag-travel, mag-content. Yun yung mga ginawa ko nung time na yun sa Korea. Like, nag-travel ako. Kasi sa Korea naman, hindi lang Seoul ang maganda. Like, outside Seoul, marami ring magagandang lugar. Gusto ko rin i-cater yung ibang places sa Korea and ma-introduce sa mga tao. Madala sila doon. Parang gano'n. So sobrang sinasapuso mo yung Korean culture. Ang napangasawa mo tuloy ngayon, Korean. Paano Yun nangyari nga rin yun? isa sa misconception Siguro sa akin. na-manifest mo na talaga. Kakapanood mo ng K-drama, naging K-drama na talaga yung buhay mo. Artista ka sa Philippines, pumunta siya sa Korea, tumira siya mag-isa doon, nanirahan siya, tinaray niya yung mag-isa, tapos na-meet niya yung love of her life. Isang storya po na pinlot ni God for me. May mga nire-request ako and sobrang blessed ko rin po talaga na talagang binibigay sa akin in the right time. Right time, yes. First boyfriend mo? Yeah. Di nga. Kasi pangarap ko yun, first and last. Ay, ang galing mo. Yes. Kasi bihira po yun sa panahon ngayon. Pwede pa rin naman. Pero pwede pa rin naman po. Hindi ako nag-date ng early years ko. Kahit yung nasa showbiz. Kahit mag-research pa po kayo ng kusina. Wala kang na-date. Pero may mga nanligaw sa'yo sa showbiz. Kasi hindi ko po na-imagine yung sarili ko na mapapangasawa is from showbiz. Dati pa, bata pa lang po ako. Hindi ko po gusto na pareho kaming, public figure. Kung ano talaga yung gusto mo, minsan yun talagang nangyayari sa buhay mo. Mm, Lalo na kapag malinaw na malinaw yung vision at gusto mo sa buhay mo. yes. Doon siya talaga papunta. Siguro bata pa lang po ako, alam ko na kung anong gusto ko. So, ang gusto mo, first and last boyfriend Yes. mo, pero ginusto mo ba na maging Korean yung mapapangasawa? Yun yung hindi po. Actually, yun yung isa sa misconception sa akin ng mga tao kasi nga alam nila na super into Korean culture ako. Sa pag-stay ko ng matagal sa Korea, dun mas nag-open sa akin yung dating culture nila, pati ugali ng mga Korean. Iba kasi yung nakikita mo sa Korean drama tsaka sa totoong buhay. Yung dating culture nila, like, mabilisan. Parang, I like you like me, tayo na. Ganun. Wala silang ligaw. Sa Pinoy culture is may ligawan stage. Liligawan stage. Ganun ba yung sa'yo? I like you like me, tayo na? Hindi po. Hindi ako papayag ng ganun, syempre. So paano yung naging sa'yo? Yun nga yung parang na-appreciate ko po sa kanya. Kasi classic type of man po siya. Ayaw niya rin yung modern style ng dating kasi sa Korea. Gusto niya slow burn din. Gusto niya patient din ng love. And sobrang na-appreciate niya yung mga values na meron ako. First and last ko, gusto ko, parang ganun. Sobrang patient siya, as in, willing to wait talaga. Paano mo nalamang siya na yung the one? Nung naging willing siya to convert to my religion po. INC? Yes. Pumunta siya dito, tapos nagpa-convert Meron siya? po doon sa Korea. Medyo mahaba rin po yung naging process. Like, hindi ko siya sinasagot. Bago siya ma-convert? Opo, 11 months yata inabot. Sa mga Bible studies, present siya lagi. And then, meron din kaming parang tatawag namin pagsubok na kailangan mong matend ng tuloy-tuloy. Parang ganon. Wala siyang mintes po doon. So talagang nagpakita siya ng effort. Effort po talaga. Kahit wala ako sa Korea, ha, tuloy-tuloy lang siya pumupunta po ng church, mag-isa Mahal niya. ka niya talaga. Yun po yung nakikita ko. And parang isa sa mga reasons kung ba't siya naniniwala na rin kay God. Kasi naniniwala siya na gift ako from God. And ako naniniwala rin ako na gift siya ni God sa akin. Nililigawan niya pa lang po ako. Sabi niya talaga sa akin, gusto niya ako pakasal. Pinapakilala niya na ako sa friends niya, na-meet ko na yung family niya, parang ganun. And super unlikely po yun sa mga Koreans na ipakilala unless papakasalan mo na. Pag Hinihintay sinasabi lang niya siya. yan, ano reaction mo? Gusto ko na rin po. Parang naghihintay na lang kami ng right timing. Like, tapos yung process niya sa pag-convert and maging member na rin siya. Para same kami ng beliefs, ganyan po. Tapos, napapatunayan naman din po niya sa akin, kay mama, na talagang kung gano'n rin po talaga yung ano niya, love niya para sa akin. So kung K-drama,
yung buhay mo, anong title? Siguro Destiny is real. Nox. Destiny is real, starring Kasi Crystal. dati, matagal po akong naging bitter sa mga couples, na sweet, ganyan. Sabi ko, hindi ako maging ganyan. Sabi ko, ba yan? Parang kinikilabutan naman ako pag makikita ko nagpi-PDA, ganyan. Pero ngayon, gets ko na. Parang ibig sabihin, alam ko na yung feeling. Feeling ng Kasi, in love. ang tagal kong hindi in-entertain yung feeling na gano'n. Kasi parang gusto kong i-reserve po yung sarili kong buong buo para sa kanya, sa future husband. Gusto ko sa kanya ibigay lahat. And So, nireserve mo yung buong pagkatao mo para sa asawa mo. So, kung ang title ng K-drama mo is Destiny is Real, ako naman ang title ko sa'yo is 30-year-old Virgin. okay lang. Oo, di ba? Wala namang problema Okay doon. lang. Actually, Oo, di proud ba? po ako dun. Kasi, hindi po madali. Mm-mm. Hindi siya madali. Si Crystal, ito yung life that God wrote for her. Yes. Anong surname ng mapapangasawa mo? Ha po. Ha? Ha? Yes. So, Crystal, ha? Yun na yung apelido mo nga. Hindi ko alam kung As in, anong spelling? HA po. Ang Hindi name niya kasi, na. Ha Suyok. Ha po yung niya. Hasuyok. So, Suyok Ha. So, ikaw magiging Crystal, ha? Sa Korea kasi, ang mga babae nagpapakasal, hindi sila nagpapalit ng apelido. Kinikip nila, yung mga anak lang yung makakapag-carry ng apelido ng husband. Pero yung mga girls, same. Napag-uusapan nyo na yon yung having kids? Yes. Gusto na rin niya. Gusto na rin niya. Magka-age ba Pero kayo? hindi, no. Ilan taon na 10 siya? years yung age gap po namin. Oh. Yeah. So, ano na rin talaga, ayaw na namin magsayang ng oras. Parang ganun po. Parang tinitignan namin, maikli lang buhay. Yun din actually yung isa sa mga parang tingin ko, magpapa-strong na relationship. Pag inisip mo na hindi mo alam kung hanggang kailan ka. So parang kung minsan kapag nag-aaway kayo, di mo alam kung hanggang kailan yan. Kaya kailangan mo i-treasure bawat moment mo kasama siya. So, what is the greatest lesson that you have learned about love? Now that you know the feeling of being in love. May right timing po talaga. Kasi naisip ko din, kung dumating siya na maaga sa life ko, baka may mga hindi pa ako nade-develop sa sarili ko na character na magiging dahilan kung hindi kami magkakatuluyan. Or what. Pati siya, na mga naaral din siya or na-experience siya sa life niya para mas maging kung sino siya ngayon. And self-control. Kasi nagagamit ko siya sa lahat ng aspeto sa buhay. And sabi ko nga sa sarili ko, kung may kakaanak ako, kung may one thing man na gusto kong mamana niya from me is self-control. Kasi alam mo sa sarili mo na lagi mo magagawa is tama kapag meron ka self-control. Para sa akin, worth it siya. Naku, papalitan ko na yung movie mo. Self-control is real na lang. Huwag ka ng Destiny is real. Since first boyfriend mo siya, tapos 30 years old ka na, feeling mo mature ka na. Alam mo, in a relationship, para ka pa rin bata. Girly-girly. Yeah, as a princess, ganyan. As a Korean princess ang Hindi drama. naman Korean. Diba?